Sanay ka isog mga kabingka. Let's go. Magnum C strong rich no extra strong coffee mix. Humot. Magnum C. Oy, and for this video, so nanapod tay bagog food review nga produkto mga kabingka. Ang Magnum C strong coffee extra strong coffee mix. Content ko ani sa una mga kabingka, bisag wa mo nangutana mga kabingka, no? Lahi man to mga kabingka original. So tan-aw na to ni mga kabingka kita sa tindahan mga kabingka. Dagan makapalit ka inguna ni sa mga kuan sa mga pharmacy, pero kani siya di jud ka mabalaka ni mga kabingka kay kuan herbal coffee ni mga kabingka. Herbal coffee mga kabingka. So actually dugay-dugay na ko wala nakapangapi, no? Yes, dugay-dugay na ko wala nakapangapi. Akong ginakon kung makita niyo sa content, dili na gyud na kape. Actually ang mga kape gyud acidic kani siya, dili jud ka mabalaka ni mga kabingka. Tanawan na nato ni mga kabingka, no? Tanawan na to mga kabingka kung unsa ka isog, no? Tama ra ba siya o dili ba gyud manglain, di mahapdos ang imong yung tiyan mga kabingka. Di na ta magpadugay-dugay. And 3, 2, 1 intro, pasok, let's go. 2,000 years So karon mga kabingka, nagbabalik tayo mga kabingka. Ato na ning i-abrihan para tong matilawan og unsa ni ka isog mga kabingka. Let's go. Magnum C strong rich no extra strong coffee mix. Humot. Humot siya. So So karon mga may ato ning kayo, no? Ano to? Tama ra yung kuan timplada. Okay, goods kayo. Kung natay pandiri mga kabingka tain ang podo wala tay pares aning kuan. Tanawan ang kabingka kung unsa ni ka yummy. Okay. So ayan. May napalit na ko ni sa mua. Di sa tindahan mo ko ni 15 pesos. Pero wala ko kabalo kung mupalit ka ni sa mga pharmacy, no, or sa department store kung tagpida ni. Basta sa tindahan is 15 pesos ni. Tignan kayo magpiki ni ba? Bago niya. So nag-search ko sa Red App, wala pa yung nani naggawas ng mga video. Siguro first time ba nako nga siguro na nagkuan na to katong siguro tong color green kaniyo. First time nako kaniyo nga nag food sa tawag ni food taste aning kuan kani produktuhan no. Magnum C extra strong coffee mix. Grabe. Kung ako yung pangutan ko asay mas lami ani sa mga uban kape kanang mga ordinary nga makuha ninyo, mas gwapo ni siya kaya dili mga updos imtiyan. Pernis. Lami.
Mm. Para sa kuha, 10/10 eh. So, unsa pa inyong ginahulat mga kabingka? Kung wala mo kasuya ni, panuway na mo mga kabingka para inyong makaingon mo tisid and prove it mga kabingka. Magnum C, no? Strong coffee mix, no? So, goods kay mga kabingka, ba? So, ako na ning tinawan sa off-air mga kabingka para magtuloy-tuloy akong pagpangapi mga kabingka. So, ito po si DJ Marge in the place to be. Yo. See you and next my vlog mga kabingka. Babushka baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love